Okay, so hello guys! At ako nga po pala si Jaisal Rivera at muling nagbabalik sa channel na ito. So if you are new to this channel, click on the subscribe button and the notification bell para makapanood ka ng may iba't ibang videos about home-based jobs at anything na pwedeng pagkakitaan online. So for today's video, meron tayong pag-uusapan na bagong online job. Well, actually, bagong-bago siya sa akin kasi never pa natin siya na-feature dito sa ating YouTube channel. So yung online job na to is being a bookkeeper. So yun nga, as I mentioned a while ago, wala akong sapat na kaalaman dito. That's why we have a special guest. Ayan, si Miss Jeanette or Kaji Vlogs to share us yung mga information na kailangan nating malaman if we want to become a bookkeeper, kung paano ba mag-apply, and isi-share din niya sa atin kung paano siya nakakaabot ng 200,000 pesos per month with this online job. Ayan, diba? Nakaka-excite. Kaya naman, I want you to stay tuned until the end para wala kayong ma-miss na kahit anong information. Hi everyone! And I'm super excited to share this sa lahat ng nanonood. I'm Kaji. Pero yung real name ko is Jeanette. But my friends and my subscribers called me Kaji. I'm a virtual assistant and a freelance bookkeeper. For almost 4 years na ako nandito sa freelancing world and so far so good. You can follow me sa YouTube channel ko, Kaji Vlogs, and sa Facebook page ko, Kaji Vlogs din. Yan, nag-share din ako dyan ng mga success stories sa pagiging freelancer and mga tips based sa experience ko. Kailan ka ba nagsimula talaga as in dito sa pagiging isang bookkeeper specifically? Actually, dati, nag-work din ako sa isang company dito sa Pilipinas. Nasa corporate world ako dati. Accounting staff ako doon. And then, syempre, may anak ako. Tapos, pag uwi ko, tulog na. Pag alis ko, tulog pa. And then, yung working hours ko is 8 hours. And then, magta-travel ka ng ilang oras para lang pumasok at umuwi ng bahay. Then, ate ko kasi, freelancing na siya dati pa. Okay. Tapos parang i-encourage niya ako, ako naman sarado yung isip ko sa ganyan. Sabi ko, ang boring na sa bahay, ganun ba? Sabi ko, tapos yun, parang in-offeran niya ako ng part-time, try ko daw. Syempre, gusto kong kumita ng pera. Di, sige, part-time, sige. Tapos parang nainganyo ako, kasi yung kinikita ko sa part-time, mas mahigit pa as in, sa kinikita ko sa full-time na 8 hours. Dun sabi, napaisip ako, kung bakit ako magtitiis sa 8 hours na pagod ka na hindi naman masyado na-appreciate yung effort mo. Kasi syempre lahat tayo parang may supervisor, hindi ka direct nakikipag-communicate dun sa may-ari ng company. So kasi siya parang Japanese company yung sa amin. And then sabi ko, bakit ba ako parang papagodin yung sarili ko kung pwede ko naman kitain yung pera na yun sa pagpa-part-time ko. So ayun. Doon ako nag-start na, nung nag-part-time ako, di ginawa ko yun sa kanya, tapos naghanap pa ako ng iba kasi part-time lang, di pwede pa akong maghanap ng ibang trabaho. And then, nung unang nag-a-apply ako talaga, wala talagang pumapansin sa application ko. Parang, hello, ganun ba ako para hindi niyo mapansin. As in, sinasandan ko lahat, virtual assistant, data entry, lead generation, ganyan talaga. Tapos wala talaga, parang, minsan naman may nag-interview, pero parang pagdating ng interview, tinatanong niya, kasi first time ko, minig-minig, ganyan-ganyan. Tapos sabi, okay, can you tell me something about yourself? Tapos, are you tech savvy? Tapos, ano yun? Kasi ano yun? Sabi, parang first time kong marinig. Wala, na ako, parang nawala na. Hindi na ako na-interview na ulit. Tapos pag may interview sumunod, nakabahan na ako kasi baka ma-reject na naman ako. Yun yung dati kong takot na nare-reject ka. Pero yung takot na pala yun para sa'yo para mag-proceed. Mag-try ako accounting. Kasi accounting naman ako. Di apply ako. Hinara ako kahit wala akong experience. Di nagulat ako. Sabi hinara ako, wala akong experience. So first time ko mag-work sa bahay. Tapos paano kaya yung setup, yung mga ganyan-ganyan. Tapos nung na-hire na ako, yung pala may training na pinoprovide. Full-time siya, pero yung working schedule mo, hindi mo kailangan mag-time in ng, 8 a.m. kailangan mag-work ka. 5 p.m. dapat tapos ka. Wala. Kahit anong oras ka pwede mag-work. Tapos, yung work is hindi siya talaga makaka-consume ng buong 8 hours. So, doon ako naghanap ulit ng related ulit sa accounting. Tapos, yun. Kasi since na-build na yung experience ko, natuto na ako gumamit ng mga software. Yun, parang naghanap ako para
kumita ako ng extra pa. So, doon ako nag-start mag-bookkeeping. Speaking of bookkeeping, ano bang ginagawa ng isang bookkeeper? Kasi actually, to be honest ha, bago siya sa pandinig ko when it comes to virtual assistant jobs. Yes, pwede ka rin mag-work sa bahay din, pero ikaw naman nagpo-focus ka sa finances ng mga clients mo. So, doon, gumagawa ka ng financial report like profit and loss, tapos balance sheet, o kaya ikaw din nagpe-prepare ng mga tax nila para pagdating ng month na kailangan nilang mag-submit kanilang government, makakapag-submit sila. Yung services ko kasi na ino-offer from scratch, halimbawa si client, wala silang accounting database. So ako yung nag-o-offer ng okay, from scratch, i-build kita ng database, ako mag-create ng account, mag-upload ng chart of accounts, magre-reconcile, tapos monthly, binibigyan ko sila magkano ba income nila, magkano ba ang loss nila, magkano expenses, dapat ba yung expenses mo, bawasan mo para tumatch yung income mo. Parang ganun. Oh, wow. Medyo complex siya kung pakikinggan natin. Ito ha, just additional question about sa bilang isang bookkeeper, as you mentioned a while ago, may training, 'di ba? So, sakop ba ng training yung ganitong klaseng job? Oo, at dun sa training na yun, bayad ka. Talaga? May mga company talaga na, meron din naman na gusto nila experience na, pero meron din na gusto nila na ititrain ka kasi mas mababa ang bayad kapag ititrain ka pa lang kaysa dun sa may experience ka na. So, pag nakakita ka ng job post na willing ka i-train at bayad, i-grab mo na kahit hindi pa gano'n kasi doon sa training na yun, mabibuild mo na yung experience mo and then once na magamay mo na, tsaka ka mag-charge ng client ng rate na gusto mo kasi sabihin mo, I'm an expert. Parang ganun ba? It's a really good tip from Miss Jeanette or Kaji na you have to look for a job post na willing to train na. So it means they're willing to hire someone na beginner na ititrain nila mismo. Ayun. And kumbaga, i-compare mo sa experience, sa may experience na, and doon sa wala pang experience, mas maliit nga naman yung ipapasahod. Pero it's okay, di ba? At least makakuha kang experience and it's an opportunity for you to get some more job in the future. Alright. Oo, yes. Sana all level up. May ganun. So, ito pa, another question din na parang na-curious ako. So, you have mentioned a while ago na talagang related siya sa accounting, yung ganitong klaseng job since ang pinag-uusapan yung mga finance, mga funds, ayan. So, paano kaya kung walang background sa accounting or hindi graduate, ng any related course? Good question. Kasi meron akong kilala din virtually. So, kasi nag-work ako ngayon sa isang parang accounting firm. Wala siyang experience. Hinire namin siya. Kasi parang gusto namin na kahit wala kang experience, at least mapapakita mo na very detail-oriented ka, na you're willing to learn at wala kang takot na magkamali. Kasi pag nagkamali ka, dapat di ka matatakot kasi yung pagkakamali na yan yung mag-push sa'yo para aralin mo pa bakit ka nagkamali at paano ka magiging better. Kung wala kayong experience, okay lang guys. Huwag kayong matakot. Basta marunong kayo ng computer and then may konting knowledge lang ng basic accounting, debit, credit. Yun lang yung masasabi ko. And then kung gusto niyo talaga, meron ng mga free tutorial dyan pag nag-search kayo sa YouTube, sa Google, may mga free tutorial dyan kung paano ginagawa yung mga basic accounting. Alright. Accounting graduate. Yun. Pagkakaintindi ko yung debit credit kasi 'di ba yun lang yung kumbaga kung sa mismong funds mo nagre-record ka, ganun lang din naman yun, 'di ba? Like parang kung ano yung kinuha mo sa wallet mo, record mo lang. Yun. Kung 1,000 ka sa wallet mo, kumuha kang 20, record mo. Ano ginastos mo doon sa 20 na yun? Bumila ko pinapay. Charot. Yun. Or lugaw. Asa non-essential. Ito na, one of the most na tinatanong din ng mga subscribers and viewers natin, yung work schedule, ano bang schedule dito? As you mentioned a while ago, hindi ka na rin gaanong nagwo-work ng like 8 hours, di ba? When it comes to working schedule, napaka-flexible niya. Kaya ka makakakuha ng maraming client kasi hindi ka naman nakatali ng ganitong oras sa isang kliyente. Ako kasi ginagawa ko yung mga project or yung mga trabaho sa client ko sa sarili kong oras. So, pag nag-apply ako, sinasabi ko sa kanila yan na
mas gusto kong mag-work. Pero nung unang mga bago pa ako, hindi ko to sinasabi kasi itchoperahin nila ako. Pero sinasabi ko na mas gusto kong mag-work dun sa oras na hindi mo ako itatrack, pero itatrust mo ako na makapag-deliver ako ng quality output na dun sa report na gusto mo. As long as may deliver ko, huwag kang mag-worry kasi parang basta wag mo ako i-track kasi kaya ko namang i-deliver yung result na gusto mo. So, oo, kasi merong mga ibang virtual assistant na talaga yung mga client nila tinatrack sila, 'di ba? Like merong silang software na ginagamit dito. You are free to mention or i-suggest sa kanila na kung pwede sana free time na lang yung mga ganon. Oo. So, yun nga, as mentioned din ni Miss Jeanette, huwag niyo muna ang gagawin yun kung talagang bago-bago kayo. Huwag niyo isa-suggest yun para sabihin siguro napaka-demanding. Makukuha mo naman yung trust diba? As you said a while ago. Yan. Technique dyan. Ay. Kasi yung first time na gaganyan ako, talagang tinatrack din nila yung oras ko. Di syempre, ikaw dapat pabibo ka. Oo. Kasi gusto kong kunin yung yung trust niya Ganun talaga. So, pabibo ka. Yung every time na magme-message ka, kahit hindi niya nire-record na, uy, Jeanette, pag nag-message ako, kailangan may reply ka agad. Hindi ganon. Sinasabi na, Jeanette, kahit mag-message ako, huwag ka agad mag-reply ka kung kailan mo gusto. Pero since ako pabida, may aim nga ako na in the future, wag mo na ako i-track kasi alam mo naman kung paano ako mag-work. So yun, parang ginagawa ko lahat on time, as in kahit reply agad talaga ako. Tapos yung nakita nila na, ay si Jeanette ganito. Sige Jeanette, imbes na, kasi dati per hour din ako Jeanette, imbes na per hour, sige, fix rate kita, hindi na kita itatrack. So kahit makakonsume ka ng 40 hours or below a week, or kahit hindi mo ma-meet yung 40 hours a week, i-bill mo ako ng pang 40 hours. Tapos ganun siya. Ayun. Para kumbaga ibibigay na niya lahat, tapos ikaw na bahala kung ayun lang. Dapat pag ganyan ang binigay sa inyo, guys, na na obligasyon, talagang gagampanan nyo yung inyong time management. Kasi diba, marami talagang distraction. Are you having multiple clients? Meron ako, as of now, parang 8 ata or 9, parang gano'n. Kaya pala. So, kailangan yung working schedule at hindi mo naman kailangan mag-work every day. So, yun, kuha lang ng kuha hanggat meron. Oo, at saka hanggat kaya. Ayun, nakakabilib talaga to si si Miss Jeanette. Isa sa pinakinaabangan. So, with your 8 clients, 8 to 9 clients, how much is your estimated salary? Okay, so depende kasi sa exchange rate, pero pumapalo talaga siya ng 200 per month. 200,000. Ay. Yeah. Guys this is to inspire you as well na hindi pala dapat naka-lock in ka lang sa isang client. You have the freedom to choose. Yes, you have the freedom to explore na pwede ka palang kumuha pa ng mas maraming client. And at the same time, you're having a lot of experiences with different clients. Ayan. So, doon ba sa 8 to 9 clients na pinagtatrabahuhan mo ngayon, Miss Jeanette, hindi ka ba masyadong nahahassle or nalilito, ganon? Actually, hindi naman. Pero kasi nga, minsan ko lang sila makausap, minsan ko lang, kasi talagang katulad ng 3 kong clients, nakakausap ko lang sila at the end of the month. Pag humihingi na ako ng bank statement nila, uy, pahingi akong bank statement, gagawa na ako ng report mo. Then, magsisend sila. Tapos pag tapos na ako, send ko lang. Tapos pag may question sila, yun, explain mo lang kung bakit. Ganun lang. Hindi naman, pero naka-experience din naman ako ng client na, kasi lahat tayo may ideal client, pero talagang may, kahit sa lain mo, may makakalusot na isa Yung parang 3 months akong nag-work sa kanya, ang fixed rate ang usapan namin, dapat monthly niya akong babayaran. Since busy siya, wala siyang time para mag-manage ng finances niya. Pati ako nakalimutan niyang bayaran. Ay, Kaya ginawa ko, in-email ko siya, nakailang email ako, siguro 5, tapos yung pang-anim na sabi ko, uy, kapag hindi ka pa nag-reply sa email na to, mag-stop na ako mag-work sa'yo, pero kailangan mo pa rin bayaran.
yung buwan na trinabaho ko siya sa'yo. Mm-mm. Tapos binayaran niya naman ako. Talagang siguro ano lang siya nun, talagang occupied lang talaga yung client during that time. Malamang ang karamihan sa ating mga viewers ngayon ay interested na kung ano ba yung proseso and what are the things to remember during the application process. So, would you like to share us, Miss Janet, kung paano mag-apply bilang isang bookkeeper? Okay, sa application process, kasi yung mga client ko, nakukuha ko sila sa onlinejobs.ph. Doon lang talaga ako nakakakuha. Meron ng ilan sa free app. Kaso sa free app kasi parang may charge pa. May deduction pa. So, doon ako nagpo-focus sa online jobs. Tapos, sa application, feeling ko kasi yung pinakang technique or pinakang asset ko para mapansin ng client is yung cover letter ko. Kasi once na makita nila yung cover letter ko, yun na nila ako tinatanong ng interview. Tapos tinatanong nila sa akin, anong rate mo? Tapos, hired ka na. When it comes to qualification, hindi mo naman kailangan accounting graduate, hindi mo kailangan na CPA ka. Kasi ako, accounting graduate ako, pero hindi ako CPA. Isa rin ako sa mga hindi pinalad na pumasa. Hindi mo kailangan accountancy graduate. Basta may basic knowledge ka ng debit, credit, okay yon. And then, yung mga software naman na tututunan yan during the onboarding or during the time na nagtatrabaho ka na. So, hindi mo kailangan pursigihin or i-push yung sarili mo na, dapat marunong ako para mag-apply ka. Talking about software, spreadsheets talaga, Excel. Spreadsheet. Pero ang common kasi na ginagamit kapag hindi sila gumagamit ng spreadsheet at software, Xero at saka QuickBooks, yun yung madalas. Pero easy lang talaga silang gamitin. So kahit hindi ka ganun ka-tech savvy, parang madali siyang magamit. When it comes to internet connection pala? Actually, nag-start ako gamit lang. Nung panahong pa-part-time pa lang ako, gamit ko data sa phone ko. Totoo, kasi dati wala talaga ako, parang hirap din kami dati. And then, wala kami internet, wala akong laptop. Kasi nanghihiram ako din, tapos pa-load lang ako. Tapos ayun, data, connect. Hindi, ayun na, go na. Pwede naman kung gumamit sa phone, basta i-open mo lang sa client mo na, wala pa akong internet ngayon, pero once na makuha ko yung first na sahod ko sa'yo, magpapatakid ako ng internet. Pwede mo na sabihin sa kanila. Pero at least 3 Mbps, pwede. So, when it comes to receiving your salary, ayan, so siguro may mga iba't ibang mode of payments kang na-encounter and yung mga schedule kung kailan kasi pinapasahod. Every end of the month ko sila sinasenda ng invoice. Tapos, meron akong clients na nagbabayad through PayPal. Pero ang PayPal kasi sobrang laki maka-charge no? Tapos yung exchange rate ang baba. Tapos, meron ding Beam. Pang-US naman siya. And then, merong Zoom sa PayPal. Partner siya ng PayPal. Pero directly na siya sa bank mo. Hindi na siya dadala sa PayPal. And then, meron din namang TransferWise. So, yun yung mga ginagamit. So right now, malamang maraming nanonood, medyo kinakabahan na, no? Kasi medyo complex nga naman kung pakikinggan itong online job na to. So, pero ka bang may share na words of encouragement and wisdom para sa ating mga viewers? Una-una, guys, bago nyo isiping mahirap, itry nyo muna. Kasi kung hindi nyo ma-try, paano nyo masasabing mahirap? Kapag syempre, minsan hindi tayo lagi naman na nakukuha natin agad-agad, di ba? Maraming challenges. So huwag kang panghinaan ng loob. Ang masasabi ko lang, lahat tayo nakakaranas ng rejection. Pero yung rejection na yun, gawin mo siyang tool para mag-try ka pa. Change your mindset. Yun yung number 1. Change your mindset talaga. It doesn't matter how much you make. Yes. What matters most is yung how much you keep. Kasi, okay, kumikita ka ng loan, pero lahat palabas. So, make sure na, eto rin pala, masingit ko lang, ito, kumikita ka ng 200,000, make sure na magba-buffer ka. Meaning, doon sa 200,000 na yun, maglagay ka sa isang bangko. Dapat 2 bangko mo eh. So, pero kung beginner ka, isa lang. Tapos once na gusto mo na talagang mag-save. Kasi pag isa lang, hindi ka makakasave. Kasi yung na yun, andyan lahat. Papasok, palabas. Kasi yun na ginagamit mo. Pero kung meron kang isa na hindi mo gagalawin, ay tago mo kung saan mo gusto, hindi mo talaga siya magagalaw. And then, dun sa bangkong to, maglagay ka ng pang 3 months. Kung meron ka ng medyo konting ipon, maglagay ka ng pang 3 months na amount na kahit mawalan ka ng trabaho for 3 months, meron kang amount na nakalaan doon. So kahit mawalan ka ng client,
mawalan ka ng trabaho or katulad nung nakaraan, pandemic, di ba? So, meron kang magagastos. So, ganun. It doesn't matter how much you make. Kung kahit Yes. 10,000 at kaya mo mag-save, di ba, ng 1,000 kada isang buwan, magkaka-savings ka pa rin. Oh, additional tip yun, guys. Ha? So, thank you so much, Miss Jeanette, for your time, no, na mag-guest dito sa ating YouTube channel. And guys, do not forget to subscribe sa kanyang mga social media accounts. Nakalagay po yan sa ating description box below. Thank you so much, Miss Jeanette, and have a great evening. Yeah, thank you so much. Bye! So, yun lang naman, guys, and thank you so much for watching this video. And kung na-enjoy mo ito, give this video a like and subscribe to my channel. Click on the notification bell para ma-notify ka sa aking mga uploads. And wag mo na rin kalimutan na mag-subscribe kay Ninang Jazel. So, have a nice day, God bless, and goodbye!